WaterMax Enterprises. Ayan, so maulang morning po sa ating lahat. Welcome to WaterMax Enterprises, your best water refilling station provider in the Philippines, ang inyong pambansang tubig. Ayan, so today is July 23, 2021 and it's a beautiful Friday morning. Hello mga katubig, hello sa ating lahat dyan. I hope you're all doing fine. Ayan, so mag-ingat po tayo dahil hanggang ngayon ay maulan pa rin ang ating panahon. Stay safe and stay hydrated. A friendly reminder from your pambansang tubig none other than WaterMax Enterprises. Ayan, so andito ako ngayon sa ating production area. Gagana sana ako around the company ngayon pero dahil ayan, umuulan. Ayan, kikita natin. So, naulan ngayong umaga na ito. Dito tayo sa ating production area. So, kahapon, ayan, sa mga katubig business partners natin na nakanood ng ating live video. Ayan, so our membrane cleaning machine is out. For more details, you can check our page, WaterMax Enterprises. So, avail our membrane cleaning machine, the single and the, ayan, so kapag pwede nyo na rin ma-avail yung double membrane nito, single membrane and double membrane ng ating membrane cleaning machine. Ayan, so nasa kanyang promo price pa siya. For single membrane, it's only 30,000. For double membrane, it's 35,000 pesos only. Pero kapag hindi na siya naka-promo, babalik na siya sa kanyang original price, sa kanyang regular price, which is 50,000 for double and 45,000 for single. Ayan. So, avail this month of July and also avail our packages this month of July to avail our amazing promos and freebies. Ayan. So, ano nga ba yung promo natin this July? If you avail this July, you will have a 2 t-shirt with full sublimation. Ayan. Kaganyan ang kagandang offer ng WaterMax Enterprises. Ayan. And our green colored machine is also available pa din siya dito sa ating production area. Ayan. Also, syempre, maganda pa rin naman lahat ang ating machine dito sa ating area na ito kung saan, ayan, no, yung color blue natin, yung standard na machine natin. Ayan. Sobrang ganda, very high class, very user-friendly, and very quality. Yan ang tatak WaterMax Enterprises. Ayan, parami ng parami ang ating viewers ngayong umagang ito. Ayan. So, shout out kay Sir Melvin Makina Maliete. Thank you for watching. Ma'am Mary Marzan, Ma'am Gabriel Faith, and Sir Arman Mias. And, ayan, patakyat ng pakyat, 18 viewers. Hello sa inyo. Welcome po sa WaterMax Enterprises. Ayan. So, anyways, dito naman tayo sa area na ito. So, we are all preparing for next week's delivery and installation. Ayan. Pero, wait lang, medyo maingay dito. Medyo maingay na dito. Ayan, so dito tayo. May bagong binubuo tayong machine dito. Another order for WaterMax Enterprises. Ayan, so by Sir Mark, say hi, Sir Mark Paul. Ayan. So, also ito, piniprepare na din dito yung nilive natin kahapon, yung kay Sir Edgar Cabarogis Quirino. Edgar Spirito ng Cabarogis Quirino. Ayan. So, this one is package 9. So, install natin yan for next week and update ko na kayo sa ating list for next week. Ayan. So, punta tayo sa ating board. Ayan. So, nalibot ko na kayo dito sa ating production area. And, syempre pa, our brine tanks are prepared here at, syempre dito sa ating storage room. Walang iba kay Sir Edward Owen Gomez of San Rafael West, San Nicolas, Pangasinan. So, this is one of our installation next week. Also, yung kay Sir Michael C. Bautista of Valenzuela City. Also, kay Sir Carlitos Guerra of San Jose del Monte, Bulacan. And yung kanina, yung nakita natin yung machine niya, yung nasa testing area natin, none other than Mr. Edgar G. Espirito of Cabarogis Quirino. Ayan, so yun yung mga nakaprepare ng mga brine tank. Ganyan ko organize ang WaterMax Enterprises pagdating sa delivery. Ayan o, ganda. Ayan, so Sir Rolando Gonzalez, hello, thank you for watching. Also kay Ma'am Mary Marzan, hello po, thank you for watching. Ayan, so avail now our membrane cleaning machine setup. Ayan, katulad ng sabi ko kanina, nasa promo price pa siya. Hello sa ating 20 viewers. Thank you for
Ayan, pakyat ng pakyat, 21 na siya ngayon. Maraming salamat sa panonood ng ating live video. Ngayon, pwede kayong mag-shoutout na ngayon sa ating live video ng inyong water refilling station para mag-greet natin at ma-promote natin ang inyong water refilling. And syempre pa, para masuportahan natin ang tatak at gawang WaterMax Enterprises. Ayan, so we are very proud of our newly installed client. Syempre patapos na din kanina lamang ang installation natin sa Ilocos. Walang iba kay Ma'am Marites Puentes Fina. Ayan. So, nagtanong si Sir Alfred Patriarca. Wow, 31 viewers. Maraming salamat po sa inyo. Ayan. So, tinanong ni Sir Alfred kung saan nga ba ang delivery ng ating nakabox dito. Syempre, it will go to Barangay Bukid Barugo, Leyte. Ayan. So, ganun kalayo ang naaabot ng machine ng WaterMax Enterprises because take note, we deliver and install nationwide. Ayan, so contact us now and be part of our growing family. Kahit nasan ka man, aabutin ka ng WaterMax Enterprises. Ayan, sabi naman ni Ma'am Bel Viste, Heidi Olorcismo Flordilisa Teologo. Ito yung sa friend ko, may-ari ng WaterMax. So, hello Ma'am Heidi Olorcismo Flordilisa Teologo. Ayan, so maraming salamat po ma'am. Pinapa-shoutout po kayo ni Ma'am Bel Viste na nag-avail po kayo dito sa WaterMax. Kaya maraming salamat po sa inyo. And also, sabi ni Sir Alfred, hello ate, hello sir. Ayan, sabi naman ni Alfred Sir Alfred, Ate Bel. Hello daw po kay Ate Bel Viste. Ayan, so maraming salamat sa inyo Ma'am Bel Viste for watching our live video this morning. Ayan, so hello po sa inyo. And, ayan, so message us now, habang, ayan, available pa ang promo price ng ating membrane cleaning machine. Ayan, ang dami nang nag-avail simula kahapon. Ayan, simula nung nakaraang araw na inilabas ang video sa YouTube ni Sir Alfred, ang dami nang nakapag-avail ng ating machine. So, what are you waiting for? Be one of our katubig business partner or kahit hindi man client ng WaterMax, okay na okay din siyang makapag-avail ng ating membrane cleaning machine. And also, Pawit, show mo yung para sa Philippine Army. Ayan, so here, ayan, so andito din sa ating production area ang ating para sa Philippine Army, which is 3,000 gallons per day production capacity reverse osmosis system with ultraviolet sterilizer. So, ganyan kaganda ang product ng WaterMax Enterprises. Ayan. So, this is a donation ba? Yan. Yan. So, this is a donation for the Philippine Army. Ganyan kaganda. At ganyan kamatulungin ang WaterMax Enterprises. We always do sponsorships, lalong-lalo na if we know na makakatulong kami sa aming kapwa tao. Ayan. So maraming salamat pa rin. Syempre, this would not be possible not because of you, our dearest katubig business partner, for always trusting us. Ayan. So sabi naman ni Sir Edgardo thank you Sir Edgardo Francisco. And si Ma'am Alona, sabi niya, shout out po sa Vinlon Purified Water Station, Block 23, Lot 24, Phase 2, Staging Area, Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, powered only by WaterMax Enterprises. Ayan, so congratulations Ma'am Alona dahil opening nyo na po next week. Ayan, so avail po tayo sa Vinlon Purified Water Station located at San Fernando, Pampanga, powered by yours truly, none other than WaterMax Enterprises. Sabi naman ni Sir Arman Mias, hi po WaterMax, pa-shoutout po kay Rizalyn Bicaldo. Ayan, shoutout po kay Ma'am Rizalyn Bicaldo. Ayan, so pinapa-shoutout po kay ni Sir Arman Mias na nanonood ng ating live ngayong umagang ito. Ayan, sino pa ba yung ating manonood? HM yung membrane cleaning machine. Ayan, Sir Alejo Romnick. Itong nakikita natin ngayon is a double membrane cleaning machine setup na nagkakahalaga ng 35,000 pesos, Sir Alejo Romnick. And you heard it right, sir. It's only 35,000 pesos. Kaya mag-avail na po kayo this July. Ayan, 35 siya, sir. Sir, sino pa ba? Mas need yan ng mga di natin client kasi palagi clog membrane nila. Ayan, so katulad ng sabi ko kanina, kahit hindi client ng WaterMax Enterprises na nakapag-avail ng ating package ay pwedeng mag-avail ng ating membrane
cleaning machine. Ayan. So, avail na po kayo para, ayan, sabi ni Sir Alfred, palagi clog membrane nila. Hehe. Ayan. Sino pa? Sir Dickmore Tupino, HM po. Ito, sir, itong double membrane natin, katulad ng sabi ko kanina, sir, it's 35,000 na sa promo price. Ayan. So, kapag single naman yung in-avail nyo, sir, that's only 30,000 pesos. Ayan. So, sabi naman ni Ma'am Belviste, keep safe everyone. Sabi din ni Sir Alfredo, ingat po sa lahat, maulan po. Ayan, sa lahat ng nanonood ng ating live video ngayong umaga na ito, ingat po tayong lahat. Ayan, sabi ni Ma'am Julian Sinato Rotoni, hello po, pa-shout out ANJ Aqua Clear from Romblon. Open na po kami, gawa ng WaterMax the best. Ayan, so hi Ma'am Julian Sinato Rotoni, our katubig business partner at Romblon, and thank you for availing here at WaterMax Enterprises. Ayan, shout out po sa ANJ Aqua Clear. Ayan, soon to open. Ayan, ay open na pala, open na po kami. Ayan, so powered by WaterMax. We are very proud of you, Ma'am Julian Sinato Rotoni, and we are wishing you all the best. Good luck po sa napili nyong venture, syempre with us, WaterMax Enterprises. Ayan, so saan pa? Sabi naman ni Sir Alfred, di yan mabenta sa mga client natin kasi di nagkaka-problem ang unit ng WaterMax. Syempre naman, sir, pero siguro naman meron pa rin tayong mga clients na kukuha at mag-a-avail nito. Ganyan nila sinusupport ang gawang WaterMax Enterprises. Ayan, so mag-avail na po kayo if ever na magkaroon ng problem. Ayan, so pwede at very recommended itong membrane cleaning machine ng WaterMax Enterprises. Ayan, pero karamihan naman sa mga clients natin dito sa WaterMax ay hindi masyadong nagkakaroon ng problema when it comes to their machine. Just a minor problem, pero ayan, nasusolusyonan naman kaagad. Ayan, so ganyan ang after sales service ng WaterMax. Very efficient and very fast, very mabilis. Ayan, very mabilis ang ating after sales service dito sa WaterMax Enterprises. Ganun namin alagaan ang aming mga clients dito. Ayan, syempre pa kay Ma'am Alona, soon mag-avail ako ng membrane nyo mo, ma'am. Yes, ma'am, avail na po kayo ng aming membrane cleaning machine. Ayan. So, sabi naman ni Ma'am Julian, thank you po and keep safe to you as well, ma'am, and stay hydrated. Ayan. So, also Ma'am Bel, soon sana magkaroon na dito sa Binangonan, Rizal. Ayan. So, magkakaroon yan, ma'am. Ayan. So, ano pa? Sino pa bang hindi natin? Very quality. Ayan. Yes, sir. Ang ating CEO nanonood ng ating live video ngayong umaga na ito. Maulang morning. Ayan, oh. Kikita natin dito sa labas. Medyo, yun nga, medyo masama ang ating panahon. Pero, ayan, tuloy-tuloy pa rin ang pagbibigay ng serbisyo ng WaterMax Enterprises. Ayan, so, avail na po kayo ng aming membrane cleaning machine. Clients or non-clients of WaterMax are very welcome to avail our set up. Ayan, so, please message us now and or contact our numbers. Ayan, so, wait lang. Asan ba yung mga contact numbers natin? Ayun, so meron tayong mga contact numbers dito. So, our contact number 0920-9650272. Our another contact number 0916-644-4406. Ayan. So, sana na kuha nyo po yung ating mga numbers. Ayan. And, please do subscribe our YouTube channel. Ayan. So, ayan o. Nasa taas. That's Alfred WaterMax. And also, do not forget to click our link, www.watermaximo.com. Ayan. And to avail our 9 packages, and yes, we do have 9 packages. We deliver and install nationwide. We offer cash basis with 40,000 discount, and we are also offering installment basis with 0% interest rate. Ayan. So, also we offer user-friendly, high-class, and very efficient machine. Ayan, sabi naman ni Sir Alfred, salamat sa mga nag-share ng ating live video ngayong umagang ito. Ayan, so kahit bad weather, good news pa rin tayo sa mga clients natin. Ayan, syempre pa, dahil tatak WaterMax yan, grabe ang support at tiwala nyo sa amin. Always good news ang hatid ng WaterMax Enterprises para sa inyo. We want na matulungan kayo sa inyong tubigang negosyo. Kaya we created an innovation na mas makakatulong sa inyo sa inyong water refilling station, and we present you this membrane cleaning machine. Ayan, so anyways, ayan, salamat sa lahat ng share, and please do not forget to click like our page and
to be updated sa mga ganap dito sa ating company. So, choose quality, choose WaterMax Enterprises. Again, this is Charissa, one of the employee of WaterMax Enterprises na nagsasabi na good luck and God bless sa mga bago nating install and keep safe sa lahat ngayong rainy season na ito. Ayan, sa ating mga bagong install, we welcome you to our growing family and we are wishing you all the best. Bye everyone and God bless. WaterMax Enterprises. Oh,